Tikim tayo, titikim. Ito, gusto ko. Kuha na, dandan. Ayan. Wow. Tapi. Dah. Ay, baba. Ha? Pizza. Kuha na. Mahal. Nak sugat. Wala. Ah. Mukha ko. Sila mga bago niya, okay nang mag-isuwang na lang. Ano yung handa niya sa birthday niya? Oh. Advance ang birthday niya, ito na handa. Nasa magkano ba dyan? 1 pag ano may ketchup. Nakay ko nga, pag ito yung hotdog, patay na tayo ko nila kasya. Sa taga-Paul mo ka lang ako tayo nakakita, nakabot na din. Ang kampo ko mo. Buwan sa makipino. Hindi lang po kaya. Kapag ito pino. So, ano ba yan? Kaya na kayo. So, ako magkakapit ah. Ano lang itong tokwa dito? Dito ang sakit. Ang pay-pay. Friends? Friends? Ano ba? Top-grade. Ilan? 4? Ay, ato. Mountain Dew kayo mura lang. Talo na bote. Dito ba ba yung mga bote? Mararak na lang. Meron doon sa ano, ang dami. Lalim. Kaya mama mo lang sa ilalim. Ako, nalula ako. Ang sabi na ano? Nakita dadalo yun, katako lang. Na? Yaris mi sa baba. Hmm. Yaris mi sa baba. Ay, kung pinansin. Kung na nasa damo. Kahit lang pa ng baboy, kaya nagdoon ito pataka. Hanga na maubos ah. Kahit paano so? Hanggang almusal ata ito ah. Nabigla. 7 days a day din. Ha? 7 days? Tatlong bote. Ilang bibilan na din? Tatlo, dalawa. Tatlong bote. Tatlo? Di ba 25 isa nun? Tapos 5 piso ang deposit. Ano na? Dandan. Ganyan, tutukang mo lang yan ah. Yan.
Kuha na, dali. Okay na po. Bago na luto. Ano? Maluto na siya ng mahal. Mabandang wala 5. Tapos, balak na i-deliver mga 8 pa. Ang kayo pinuntahan nyo. Pagpunta ko doon, isa lang pa lang.